Audio Jungle. Magandang gabi, Bicolan dyan. Ayan, dito tayo sa LCC Mall. Ayan, LCC oh. Pipick up naman tayo dito ng pasahero. Ating gawin lang. Ano? Subukan natin na mag-pick up. Kaya pang dito. Pasok tayo dito. Ano tayo? Ano to? Miss Peachy Cuisine. Mga pagkain dito. Ayan, Miss Peachy Cuisine. Ayan, tayo sa Miss Peachy Cuisine. Ayan, mga dapa pa tayo. Ayan. Gusto kong kumain dito. O, kain na kayo. Pasok tayo. Kaya ang mga pagkain dito na ino-offer. Ayan, napakaganda. Wow. Tikot lang tayo. Ayan, meron pa dito barbecue. Ayan, tingnan natin to. Tingnan tayo mga pagkain. Ayan, mga mga sisi. Ayan, parang napakasarap ito. Ayan. Ayan, mga dito, barbecue. Dito tayo. Ayan, doon tayo sa kabila. Ay, usok. Taka lang. Yung pa nandito. Ibang mga Pwede pa lang dito, catering. Diba? Dito pwede ka mga parang catering to Ayan. Nandun. Sarap niya. Shit. Kano kaya ganyan? Ito, Kape Mini Peachy. Wow. Dito. Ayun, mga nila. Coffee hot, cold. Caramel mo ito. Sarap. Bibili tayo ng sunod. Dito tayo. Yo. May mga kubo dito. Napakaganda. Pwede kayo ng mga dito. Pag kakain kayo dito, pwede kayo pumunta. Ayan. Dito sa may LCC. Napakaganda. O, diba? Pwede kayo magano dito. Yan, duyan. Maganda. May bike pa nga dito. Diba? Pwede kayong gamitin ito. Dito. Yan Ayan, naglalaro sila. Napakaganda. Dito sa may LCC lang to. Ayan. Napakang buwan. Labas na tayo. Saan tayo kakain? Tayo madadapa. Labas na tayo. Kuha na tayo ng pasahero. Peace. Dito to sa may LCC lang LCC. Miss Peachy Cuisine. Napakaganda. Ayan Yeah. Sa may LCC lang yan. Diba? Doon karnabal. Yan, happy fiesta. Tayo ng pasahero. Maglakad-lakad dito maganda. Peace.